kuya sa iyong ninong kuya. Kung asawin mong pahal. Mukhang ka. Hello po ma'am, magandang umaga po sa iyo. Magandang umaga din po, sir. Meron ka bang nalalaman dito na matitirahan or mauupahan? Ganun ba, sir? Naghanap ka pala ng maupahan mo? Doon, meron akong nalaman. Sama ka sa akin. Oh, sige ma'am. Maraming salamat po. Sama ko sa iyo. Puntahan natin. Oh, papuntahan natin ma'am. Nandoon pa, yun, sir. Sama ka lang sa akin. Puntahan natin doon. Kaputik ito eh. Oh, ito, sir. Ito yung natitirahan mo. Ah, maganda pala. Oo. Ito pala ang pwede kong matitirahan. Oo. Maraming salamat po ma'am na sinamahan mo ako dito ma'am. Oh, Pwede na ako makaupa dito. Maganda bahay na titirahin mo. Opo. Magandang umaga po. Hoy, sumad! Hoy! Si tuyon nyo, tol? Te? Nandyan po ba ang misis mo? Kasi naghanap ako ng matitirahan. Unsa? Mutira ka sa kong asawa? Buang! Wapagay ko katira sa kong asawa, ikaw na yung mutira? Binuang man ang inyo akol! Hindi. Huwag ka munang magalit sa akin kasi nandito ako kasi nanghanap lang ako ng maupahan ko. Nasaan ba ang misis mo? Unsa? Muupa ka sa kong asawa? Dilat siyang guba, wapagay ko kaupa, ikaw na yung muupa? Binuang na yun inyo akol! Dasa mo ka! Dasa! Mauna muna ako kasi may meron pa akong puntahan doon. Oh, sige ate. Sige ate, mauna mo na lang. Unsa? Kuya sa iyong ninong kuya! Kung asawin mong pahal! Mukhang ka! Mukhang ka!